Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga layok akipag-adatan di tanudin na rorotos na mamamakin na si iko mga bandingan si ko gamatan agama Islam dataragyang kay alim tano kababayan tano kalalayaman tano si alim Zakaria Kandaw sa tandon ng tano sa matano sa mapia pamamakin gan balas ang kanduron ng Allah sa mapia sa dunia na sampay sa alwa na mauri. Amin. Mata na kipagari kulay. Obo pinikigidam ka umi kaso pagmamahal ka. Nagkapakay miyakal dua. Umor yan. Kapakay inumiyatay si ina ka kamararasay sa dunia. Na umalo nga inarakan. Na miya piya. Ginawa din ni mahal ako gusto mga wataakan. O di na si umi ka naman ka ni damara akalian. Nakitawagan na ka. O may mapipiya ka. Nagyuto na miya piya ginawa niya. Kaya tanulan ako wataakan. O may na ino. O may kasa akado. Magdikta. Ano nga kabaya? Ilang nga si ina ka, ingatan na gito na pulaw. Sa kabaya ka. Nagumiurok, niya ka drama-drama mang busiyon eh. Nagibukap tironomyo ta na, kami agdamang ka mahal ka sa kanyan. Naiman to, ay tawagan na ka na, Dash, date naman tayo, miss na kita, amo. Baka piyopuan ni Bishing ka. Piyopuan ka niyan? Peso niya kayo, baka niyang kapopoy. Udo ka man. Natalo yung nga si Bispre na kami, udo ko, pupuyak mo ka. Matang wala, baka niyan pupuy. Nasina ka, matang ko Allah. Kapi man to miya kalaka, naudo ka man. Apkasakit ka, udi ka niyan din. Pupuy, na din na ki mangingiri. Ila man, igira gumiwa ka, Sa ina ka, nabati ka, tissue, nini ba? Gloves, susulay man yan. Hindi man yan. Natin pagkagagasan na ginawa yung kagumiwa ka na kaptan yan, ngoro ka na. Ubanak, apya si karomangan, uba ka niyan kapte. Apya suwata ka, Uba niyan, ayago pagkaror ka na si ina ka. Aw na si ina ka na, pagkangirin ka na, di ganyan kasubo, ino ka damatay. Kung alam mo lang, ang pinaka nagmamahal sa'yo ang nanay mo. Apya ka panakimya ka pangaroma. Nambidin so alagar kay karomang kagusi ina ka kasi karomang na dukawan na si ina ka na didin dukawan o puno ka pa kay na tunay pero kay ina ka kasi kara ka man baling si kara kan baling pamulungan mo sa ka na nasubis pa rin ng kabes kasangit ako na tunay suwi na ka ilabuta ka doon kabadalok sa ka naya nga pubusan sa laon na oras ka nag-ibisi nga na la ilaha illallah mata anaki. Kasi yan, sakta no, marano, tabi-tabi, ay buka pagar kita no kung mga loks tano na may kamatay. O? Mga, may may matatalayang, ito yung katirong sa marano? Malalantang o. May kamalalantangad na tumigas sa kadeng, at miyanugas sa kapan na tatanggaw ng kapan. At kukulubang nga sama puti adinis, Ya Allah, Ya Allah. Natunay tiro ng mga loks, mga wata, arakin yung sinayo. Pangangarokin yung siya may, pamanganin ka ng sarila, kay pulubog. Allahu Akbar. Naman isa na pila, na pangarakon, may rilay akong ka, amo. Pag yung mauyag, na di ka, kasugu. May I love you. Rilay akong ka, o bumauyag ka. May auyag, di tanong niya lagoy. Kung mauyag, na di ka, kasugu. O mauyag na di nga good na nga perminti ka din lumiliyo. Aw na iman tam yete na walang kwentang luha. Fake love. Yabi dia kal. Ay tano kapag kay psikolog tano may kamatay. Na din yan magdam so pagmamahal ka.